Mga kadods, dito tayo ulit sa Porpe, Toyota Porpe forklift 1.5 tons. Sige. Ngayon, ang problema na itong forklift, nag-high pressure yung gasolina sa tangke. Dito. Yan, nag-high pressure. Lahat ng gasolina, pinasok niya sa loob ng makina, tinulak. Dumaan doon sa karburador. Yan. Dinaan niya doon. Pumasok. Kaya ito ngayon mga kadods. Yung langis niya, ito na oh. Imbis na 4 na litro lang langis mga kadods, nagiging 8 litro na. Ayan oh, gasolina na, hindi na langis. Pumasok. Yan oh. Kaya ngayon, mahirap sa panda rin. Nakita natin problema. Ang problema niya, dito hindi nakakasingaw. Ito dapat to, pag nag-high pressure may singawan niya, no? Mayroon siyang butas yan. Hindi dapat yan tataas ang pressure. Dapat yan pag tinutulak ng gasolina niya ng high pressure, lalabas yan dito na may, kaya mayroon siyang kanal yan. Yan, mayroong kanal na maliit. Pag nag-high pressure yan, tutulak ng pressure yan, lalusot yan dyan. Yan, magmi-maintain lang dapat. Yan. Ang problema niya ito, hindi niya nire-release yung pressure dito. Yan, mayroon naman siyang breather dito. Ito sa baba, oh. Yan, oh. Ito. Hindi naman nagtatapon. Hindi niya tinatapon. Yan. Hindi tatapon yan. Dito nakita ko itong goma na to na magana. Yan. Dapat yan, kung tumaas ang pressure ng tangke, dapat yan magre-release dito yon. Tulak niya yan. Hindi, may pigil lang yan siya. Taas ng pressure hanggang sa itutulak niya hanggang sa karburador. Si karburador naman, si floater, kayang-kaya niya itulak. Open si karayom ngayon doon sa loob, tuloy-tuloy yung pasok ng gasolina sa karburador hanggang sa pumasok doon sa intake manifold, hanggang sa sumiksik doon sa may ng barbula, hanggang sa makapasok na lahat dyan sa loob. Kaya ngayon gasolina nila konti na lang napunta sa makina. Mga kadods, mayroon na naman tayo na discovering sakit. Problema nila ito, laging nalulunod yung forklift nila, nagiging hard starting. Pagdating na dating ko, tiningnan ko kagad yung pressure ng tangke. Siyempre gasolina siya kasi hard starting eh. Pag hard starting, tiningnan ko kagad yung tangke na to. Pagbukas ko mga kadods, sobrang lakas ng hangin. Pagbukas ko, napatras nga ako eh. Ang lakas eh. Yan. Dito na nagiging problema nito. Ito ngayon lang tong nagka-problema itong linggo. Pero umandar naman siya. Nung binuksan ko to, pinay-start ko, umandar siya. Yan. Eh sila hindi nila mapandar eh. Kasi hindi nila pa siningawan nito. Eh ngayon, problema, papalit na naman tayo langis. Oil filter, papalitan natin. Bagong langis na naman mga kadods. Yan. Dito tayo, dito problema nila. Sa karburador, so suggest na mayari, palitan na lang ng bagong karburador kasi matagal na rin naman. 20 years na mahigit. Mga kadods. Yan. 20 years na yung karburador. So gusto niya palitan. Sabi ko, overhaulin na lang. Hindi na raw. Kailangan palitan. Yan, naghanap na sila. Yan. Ang makina nito, Toyota Porpe. Yan. Toyota Porpe. Mga kadods, update na lang ulit.